Alright, good morning everyone. Tayo po ay mag-update pong muli dito sa Malabon Fish Market. Tingnan natin yung kanilang mga latag. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Good morning, Kuya Romy. Shout out. Ang lalaki ng bangus pandaing niya. Mga pamaksi yun, no? So, magkano po ngayon mga kilo ng tilapia po? 120 pa rin, Boss Lando. Ayan, 120 po sa mga tilapiang Batangas. Sa malaking bangus po. Tumaas mo? Oo. Mga bangus pandaing. 150. Ayan po yung presyo ng mga bangus ni Kuya Romy, no? Oh, ito po. Tilapiang Batangas na inyong mabibili sa kanyang pwestuhan dito po sa pag-akyat po ng tulay. Napakalamig, Kuya Romy, ha? Lamig. So, Kuya Romy, yan po yung mga update natin sa mga presyo ng iyong tilapia, bangus, at bangus pandaing. So, salamat po. Shout out po sa inyo mag-ama. Good morning po. Salamat po. Alright, so tuloy-tuloy ang ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tingnan natin yung mga natagan nila, no, na ibinibenta sa ating mga kababayan. At check natin yung mga presyuhan at iba't ibang klaseng laman dagat na ating pong maibablog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kaya Rami, thank you. Salamat po. Bangin ko na to pa ha. Yan. Galapit ako dito ng 20 ha. Oo, murang-mura, 20-20 lang oh. Mga pipino ay 20 pesos. Mga upo. Oy, 20 pesos. Upo, 20 pesos? 20 lang, 50 tumpo. 50 tumpo. Kala ko 20 pesos tatlo eh. Napakamura nitong upo. Pwedeng lagyan ng mga ano yung sawag dito, yung mga daing. Yes. Labahita Ayan. ba yung labahita? Ngayon, labahita. Masarap. Ang pechay magkano? 10 pesos sa mga nakataling pechay. Murang pechay natin ngayon, ha? Yung mga ito, 20 pesos, mga nakabalot. Ayan, mga 20 pesos, no? Sasama ko yung ano. Meron tayong kalamansi, sibuyas, bawang at kamatis. Okay, salamat po. So dito may mga tumpukan din po ng mga salmon, no? Salmon Japayuki ay 100 pesos na mga tumpukan. Salmon. At nangabangus pandaing. Ito ay napakadalang natin makita dito, no? Pero ngayon may mga latagan na. At 160 po ang mga per kilo. Yan po ang per kilo ng ating bangus, no? Dorado, bulik na tuna, ayan. Magkano dorado? 200. Dito sa bulik na tuna, 220 pa rin ang per kilo. Yung ganda ng asa-asa natin, no? 400. So, yun po yung presyo, no? 400 pesos. Tapos may mga isdang lapis na press po at mga gagaong. Ang lapis ang presyo po ay 240. Ayan. At mga gagaong, no? Wala na, ubos na ang paninda. Good morning po. Pauwi na po kayo niyan. Aga nyo po siguro pumuesto dito. Ubos na po kaagad yung panindang bangus. Nagliligpit na. Kaya kumpare tayo. Ito yung mga presyo ng kanyang bangus. Ang kilo po ay 2.20. Ayan, no? Malalaking mga bangus na po yan, no? Mark, salamat. Thank you. Fred, thank you. Ayan yung mga latag nila dito na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Alaman po natin 50 pesos. Sino lang yan? Hey, pre. Good morning po.
Salamat po. Good morning. Ayan po mga 50 pesos no na mga kabase at tunsoy. Yan din po ay 50 pesos na inyong mabibili at 100 pesos sa mga isdang espada. Yan po yung mga tumpukan no, sa latagan dito sa Malabon Fish Market. Tuloy pa rin po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan at ating pong dinadaanan dito sa kanilang pwestuhan po. No? Nice shoutout po, good morning. Wala pa kayong latag? Wala pang latag si nanay sa Malabon. At ito yung mga bentahan po dito ng mga isdang bato. Dito po sa kabilang side ay ating pong may update. So tatawid tayo no pagkatapos ng update natin dito. So tumpukan po dito ay 100 pesos. So ang bentahan po dito ng mga bangus ay kada piraso. So ito po yung mga kada piraso na bentahan po nila no. So 240 yung per kilo dito ng mga maliliit na tulingan. Magpapariya ka muna ng 50. Alright, yan yung mga kababayan sa kabilang side no, na namimili ng mga isdang bato. So update natin yung kanilang mga latag dito. Morning, Boss Dado. Good morning, Boss Aris. So dito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Shout out po. At ito po yung mga walang gilik na masarap po, mga bangus dagupan. So 200 pesos po yung kada isang piraso. Tapos 190, meron din po kayong mabibili no, na mga bangus na inyo pong gustong ulamin sa inyong bahay. Ayan, bentahan po ni Nanay Noemi sa Malabon Fish Market. Ba't wala kayong mga isdang bato? Yan, di po kayo kumuha ngayon. Kaya puro bangus po Kaya bangus ang ginawa nyo, paninda po muna. At hindi siya naman talaga ng isdang bato So ayan si Nanay Noemi, ang kanyang mga panindang bangus. So, Nanay Noemi, shoutout po at magandang umaga pong muli. Good morning. Salamat po. Good morning po. Magkano yung tilapia ang buhay mo ngayon? 140. Yan ay mga tilapia ang Pampanga, no? Buhay na buhay po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. 140. Tilapia ang Pampanga. So akit na tayo dito sa iba pang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung haba no, na mga bentahan po dito ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Ito masarap na inihaw. At dito tayo sa mga latag. Ito yung mga latag po ng Dalagang Bukid. Magkano po Dalagang Bukid? 220 sa Dalagang Bukid. Ito yung binduan yan. Ito ang binduan natin. No? Ano isda to? Bangis. Bangis? Bangis. Papakol din yan. Papakol din, no? 150 ang kilo. Ito pala yun. Sarap inihaw yan. Malaman. Kapatid ng papakol. Surahan. Mga surahan, no? Dito, Pasaris magkano? 280 ang mga pinduan natin. Ayan yung mga presyo ng mga isdang binduan, no? Malaman, oh. May parilihan ka ba doon? Morning. May parilihan ka doon? What?
Boss Ari, salamat. Yan yung mga latag niya rito sa Malabon Fish Market na inyo po mabibili. So pinasadahan na natin tong mga isdang bato rito sa Malabon. At dito tayo kay Kuya Warren sa kanyang mga latag ay mga latagan ng isdang tuna. Ayan, mga bluefin tuna. Magkano kilo dito Kuya Warren? 220. Eh dito sa 220 pare-parehas na presyo, ano? Mga isdang dorado. Kuya Warren, salamat. At dito yung mga bentahan din ng mga pusit, kalawang. 180 po sa mga per kilo at mga isdang malalaki, no? Yung mga local salmon natin. Ang lalaki. Mga big size na local salmon. So, abante tayo, no? Dito sa kanilang pestuhan. Ito. Ito yung mga isdang surahan. Mga pang-inihaw. Tapos mga local na salmon, no? Ayun ang mga per kilo, 170. Isang kilo. 170 sa local salmon. At ito yung mga isdang surahan, no? Na masarap na inihaw o pang-ihaw. Tayo kay Paring Ben. Paring Ben, good morning sa'yo. Ayan, yung mga labahita natin. Magkano pa yung labahita? 200 pesos na kilo ng labahita. Mga bangus. Yun po yung mga presyo, no, ng latag po dito. Ayan. Salamat. Alright, so abante na tayo sa iba pang pwestuhan dito na mga latag na mapipili o mabibili ng ating mga kababayan sa Malabon Fish Market. 150 na lang sa kung. 150 kilo. Ayan, no, yung mga per kilo po ay 150 sa mga isdang surahan, no? O papakol. Sarap yan, inihaw. Tapos may toyo kalamansiga, panalo na. Eh di pwede na. Boss, thank you. Boss Lando Explorer po. No. Salamat po. Shout out po. Sige po, boss. Salamat po. So may mga viewers tayo na nandirito at namimili sa Malabon Fish Market ng mga mapipili nilang isdang bato sa latagan. So nandirito na tayo sa mga bentano, 50 pesos tumpok. At mga buging, yan, 50 pesos lang po yan na inyong mabibili, no, sa Malabon Fish Market. At 50 pesos din po mga tumpukan. At buhayin na tilapia, 130 na per kilo tilapia Pampanga. Buhay po yan. At mga bangus po dito ay 130 ang kada isang piraso. Alright, so ang sitwasyon ay medyo bumababa na ang mga presyohan ng kanilang mga latag dito, no, na inyo pong mabibili. At ang mga karaniwan dito ay marami mga bulik tuna na masarap na pang-inihaw, panggata, no? At may mga bagoong din po rito, ayan. Yan, 220 sa mga tuna, no? $220 ang per kilo. Alright, nandito tayo kay Jumong. Ito. Ayos yan. Malalaki mga hipon na paninda ni Jumong. Ayos yan. Meron ito, titimbangan ko yan. Jumong, Wala pa pala. Wala pa pa pala. Ama ba timbang yan? Okay.
Tapos 50 pesos na mga tumpukan ng mga tunsoy. Bangus ni Kabugris. So shout out sa iyo Kabugris. Good morning. Meron siya 140 na isang piraso ng bangus. So ang bentahan po ng bangus dito ay kada piraso po. 130 oh, malaki. So murang bangus na kanilang binibenta, no? Tumpukan ng mga isang tunsoy na inyong mabibili. So shout out Jubong. Magkano yung ipon mo? May M-Cut na naman tayo. Jubong! 300? 380. Lalaki no? Lalaki pa kay Jumong eh. So, salamat. At tawid tayo dito sa mga bentahan naman ng mga gulay no, na inyo pong mabibili o mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So nakaangat na sila sa kanilang mga paninda na mga ibinebenta sa ating mga kababayan. So gumilid na po sila at tayo ay tatawid naman po. Kasi binibigyan ng konting kaluwagan itong Malabon Fish Market dahil na medyo yung mga sasakyan ay hindi makadaan ngayon. Bibigyan sila ng daan ng mga ano natin para sa passable ng mga motorista na dumadaan po dito sa market po ng Malabon Fish Market, no? So ito yung mga latag ng paninda. Hindi ka na pumapasok ngayon sa trabaho mo? Lunes pa? Lunes talaga ang balik. Kami balik trabaho na kami. Alanganin po sa ato. Alanganin. Mga pakpit natin dito no, na latagan ni nanay medyo angat sila ng mga paninda nila dito sa bandang itaas. Oo. Agulat eh. Shout out. Good morning. Magkano ngayon yung mga latag mo dito? Magkano pipino natin ngayon? 50 ang kilo. Yung mga sayote, 40. Mga sibuyas natin, nagbago na ba presyo? 40 mga po. 160 pa rin ang per kilo. Tapos ito mga nakabalot, 20-20, no? Ayan, yung mga presyo pa rin natin. Beans din tayo, pwedeng pang isa. Yung 100 ang kilo. Beans. Baguio beans. Yan, 100 ang kilo. Ngayon bumaba, no? Yung mga latag mo dyan na lettuce. Yung mga putol-putol na kalabasa, 20-20. Magkano yung lettuce? 160 na ang kilo. Bumaba na yung kilo ngayon, no? Ng mga lettuce sa Malabon Fish Market. Tapos may mga 10 pesos din po tayo dito na mabibili, no? Ng mga kangkong, balbos, lugbati, saluyot. Tapos mga carrot natin dito, no? Gandara, shout out. Good morning sa'yo. Good morning, Boss Lando, sa mga followers natin dyan. Okay, makakalimutan. Ayun, salamat. At magkano yung carrot mo? Carrots, 80 kilo, Boss Lando. Ayun, 80 ang kilo. Sa mga pechay. Pechay, 120, Boss Lando. Yan po yung per kilo ng mga pechay Baguio natin sa Malabon, no? Na inyo pong mabibili. So, salamat sa papaunlak kay Boss Lando Explorer. So, shout out. Sa nanay kong maganda. Ba't wala ngayon dito si nanay maganda? Nagpunta lang dito. So, sige, salamat ha. Thank you. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap po sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market. Shout out po. Shout out kay Ner TV Vlog. Randy Conan, shout out. At kay Mario Morris, shout out sa lugar mo dyan sa Saudi Arabia, Katip, shout out. At sa mga OFW po natin na naghahanap po sa ibang bansa. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.